Hello guys, welcome back to my channel. So today's vlog, I'm going to cook chicken afritada. Kumusta kayo? Mamimitas muna tayo ng bell pepper para sa ating ingredients. Kukuha tayo ng 2 peraso. So ito yung aking munting garden sa likod bahay. So, ito na ang ating mga sangkap. Lilinisin muna natin at hihiwain ang ating mga ingredient na kakailanganin sa ating chicken afritada. Tadaan! Tapos na, and mag-uumpisa na tayo sa ating pagluluto. So, our sangkap is chicken, onions, bell pepper, potato, carrots, garlic, and chicken cubes and tomato paste. So let's start. Maglagay lang ng konting mantika. Painitin lang natin ang kawali. Ilagay natin ang sibuyas. Gusto ko sibuyas muna uulahin natin pag-isa. Tapos isunod yung garlic. Follows the chicken. Igigisa lang natin yung manok sa ating sibuyas at garlic. Then halo-halo lang until mag-produce siya ng sarili niyang juices, and then i-follow na natin yung ating mga sangkap. Maglagay tayo ng paminta. Sunod na din natin ang chicken cubes. Then halo natin. Ilagay na din natin ang tomato paste. Paghahalo lang natin siya, guys. Laurel, bay leaf na ito. 2 peraso. Lagay natin, and then halo natin. I-follow na din natin yung water, and then hayaan nating pakuluin at palambutin ang chicken. Takpan na din natin. Mas maganda kung meron kayong stock chicken panghalo para mas malasa siya, guys. Pero kung wala naman water, okay lang yun. Meron naman tayong chicken cube na nilagay. I-check natin. Ayan.
season na din ng konting salt. Haluin lang natin. Then, pakulo ulit. Then, sugar. Para mag-blend yung alat and manamis-namis. Lastly but not the least, English po doon. Ilagay na natin yung bell pepper, carrots, patatas, all together na yan. And then, imimix lang natin at pakuluan, hayaang maluto. At i-serve ng may pagmamahal. Done! Happy eating! Lunch na guys! And thank you for watching! Sa susunod ulit. Bye!